Nagningning ang ngiti ng mga chikiting sa bayan ng Bayambang matapos lumahok ang mga ito sa simultaneous toothbrushing na isinagawa on-site and online. Daan-daan ang nakiisa at nag-brush up and down at side to side ng kanilang mga ngipin. Kabilang na ang mga batang mag-aaral mula sa 77 Child Development Centers ng bayan, mga government agencies, institutions at organizations. Nang ibigay na ang hudyat ng simula ng drill, mapabata o matanda ay game na toothbrush ng sabay-sabay. Ang kauna-unahang municipal-wide toothbrushing na ito ay bilang pakikiisa ng lokal na pamahalaan ng Bayambang sa National Toothbrushing Day at Oral Health Month ngayong Pebrero. Layunin nitong isulong ang dental health ng mga mamamayan sa pamamagitan ng pagbibigay kaalaman ng tamang paraan ng pagsisipilyo at pag-aalaga sa ating mga ngipin upang maiwasan ang anumang oral health problems. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.